go, here we go. Sabihin mo, Tmwknd, guys! Okay guys, so pupunta kami sa... Saan tayo pupunta? Parang rafting, white water resort. Nakashmaka-shike. Nakashmaka-glow. Parang bagong pangalak lang. Yan sa yellow basket, ano yung sinasabi nila? Click on my yellow basket. Yeah. This is the okay color that I live and cheap. Yeah. Ay, parang hindi look at that. It's going to be challenge. It's not gonna rain. Okay lang. So we're here na. Okay, ayun na yung raft namin guys. O, sasakay kami sa GL. Vlog din namin sa Chelsea habang nagpa-vlog. Vlog section. Okay, so kaya kami nagpunta ng CDO kasi dahil sa rafting. Dahil itong friend namin na to. Siya kasi nagsabi na maganda doon. Ay, sorry. Hindi pala ako dapat mag-comment kasi baka ma-cancel. So, Cancel ayan. culture. Parang di naman natin to i-upload. Charing mo. So, ayan na si Tikla Miguel. Ang gulo mag-video, bobo. Anti-follow ko ba yun? Yes! Kubaw. Dito pala ako. Follow. Yan, yan yung mga friends, no? Okay, yan sila kuya. Sila yung mga mag-guide namin. Wala na! Ganun yung masaya. Mas maganda. Kaya nga sabi ko si Che, yung buhok mo. Ihanda mo yun. Mga moments talaga na yan. Parang actor, sabi mo. Parang actor. We're here na. Mahina ako. But I kept searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Okay, post rafting. Enjoy kayo, guys. Ay, sorry. Ay. Salamat sa pagdadala sa amin dito at pag-invite. Nag-enjoy kami ng masarap. Ang sarap na ay ang sayo ng ina. Ang sarap ng video. Wow, bro. Sarap ng water rider. Ay, horse rider. Si Patrick po ay mga once lang kung bumaba na. At least na-conquer naman yan, no? Water unlock. Water unlock?
mask. But I keep searching for your trace in the dark. Lost myself in the endless memories.